What is up, Humble Fam? It's your boy Emman. Welcome for another vlog. And for today's video guys, ga-unbox tayo today ng isang helmet. Gusto ko talagang helmet ng Spyder. Nawala to sa market, naubusan na ng stock tong helmet na to kasi late na ako nang nakita ko to. Nag-chat ako sa kanila na sana magkaroon ulit ng ganitong brand at may content ko. Thank you sa Spyder, magiging trademark ng logo ko itong helmet na to. Wow, ang ganda! Ba natin yung box. Nilalaman ng helmet bag, syempre helmet, and may free siyang visor. Ito yung libreng visor niya guys, which is gold na po siya. Open na natin ngayon guys. See kung gaano kaganda, kung bakit ako naparequest na ito. Dahil ang ganda guys. So guys, ang Spy Racing ay matte black and size large. Meron siyang tatlong klase ng free visor. Meron gold, silver, smoke. Meron pa siyang isang gray na color. Yung bag niya, quality ulit. Sinasabi ng iba, bakit ka ba bag lagyan sinasabi mo? Kasi umpisa pa lang, pag quality na talaga yung bag na lalagyan ng helmet mo, ma-assure mo na sulit yung binayad mo. Ang shell nito guys ay Phoenix Plus pa rin, tulad na nakikita nyo sa likod. Same sila na new series na shell. And ito guys ay aerodynamic shell na po siya. Inspired by racing na po siya guys. Meron na po siyang built-in spoiler. Meron siyang tatlong vent ng hangin. ECE approved na po siya guys. Ano po ba meaning ng ECE? Economic Commission of Europe. Approved din po syempre to ng DOT, Department of Transportation. And syempre, ang mahalaga sa lahat guys, safety mark or tinatawag na Import Commodity Clearance. Yes, yun po yung tinatawag na ICC sticker. Let's talk about ICC sticker guys. Ang ICC stickers ay meron siyang fake na ICC stickers na kinakabit guys. Paano ba natin malalaman kung hindi fake yung ICC stickers natin? So guys, mag-upload lang po kayo ng ICC verification system. Mag-upload po kayo sa cellphone nyo, Android or iPhone, tapos start scanning. So, lalabas po dito yung name company, address, brand name, Spyder. So paano na naman malalaman kung fake yung helmet or yung kinabit na ICC sticker? Wala pong lalabas sa ICC verification system pagka not found or no found. Ibig sabihin, fake yung nabili yung helmet or yung kinabit na ICC sticker. Ibig sabihin, hindi siya na-approve ng DOT, ECE, or na-fake yung helmet mo. 1,400 grams guys, ganun lang siya kagaang. Kayang bitbitin ng isang daliri. Ayan. Check naman natin guys yung foam niya. So ang foam niya, kung makikita nyo guys, makapal na po yung foam niya at may design yung foam niya. Ang ganda guys. Ang Spy Racing guys, naka-pinlock na po siya. Pinlock ready na po siya. Ito po, pakita ko, tanggalin ko na to. Wow, ang ganda. Sorry, tanggalin na natin guys. So ayan guys, may pinlock ready na rin po siya. Ito rin po, may pinlock ready na rin yung free visor nila. Ang pinlock ready kasi guys, is pwede mo siyang lagyan ng film kung gusto mong palitan yung nasa harapan ng lens mo. Active safety na rin po siya, talagang for safety nyo pag nagra-ride kayo. Kaya ginawa to ni Spyder. Yung cutting edge comfort niya, yung foam niya sa loob, comfortable talaga. Naka-intercom ready na rin po siya guys. So optional to guys, meron siyang lock niya, pwedeng D-ring or quick release. So ang kinuha ko guys is quick release. Kasi hindi pa naman tayo nag-racing vlog or nakapunta ng truck. So someday makakapag-truck din tayo. And yun, papalitan lang natin ito ng D-ring. Ang Spyder helmet guys ay naglalabas ngayon ng magagandang concept ng iba't ibang klase ng design nila. Lalo yung gaang, quality ng helmet, kagandahan ng design, and number one, budget friendly naman po ang Spyder helmet. Hindi masasayang yung pera mo pagka nag-Spyder helmet ka. So, lagi na yung tatandaan, always spray before and after ride. Okay? Huwag nyo kakalimutan yun guys, yun ang mahalaga. So, sukat naman natin guys kung gaano kalambot and ka-comfortable. Woo! Ang angas guys. Ang lambot. Hanggang nyo lang and comfortable. So, ganito lang po ang fitting ng helmet. Huwag sobrang luwag kasi pag sobrang luwag naman guys, kung sakaling magkaroon ng aksidente, huwag naman sana, baka matanggal yung helmet nyo. Dapat fit lang po talaga, yung medyo ganun yung pisngi nyo. Medyo lang, hindi yung ganun na ganun, yung ganyan lang. Sakto lang and hindi masakit sa mukha. Ito, sobrang sakto lang guys, ang ganda. Siguro kasya pa maglagay ng baklava. Oh, sarap. Sarap isuot. Tsaka maano mo sa loob, yung unti lang yung papasok ng wind noise sa gawa ng foam niya sa loob. Ang ganda. Gaano ba kadali magtanggal ng or magpalit ng visor? Paka basic lang guys. Angat ito hanggang sa edge niya. Ayan, tapos
Hatakin mo tong visor mo forward sa'yo. Ayan, ganyan. Tapos, pindutin mo to. Ayan, tanggal na po. Kabila. Hatakin mo ulit yung visor. Pindutin mo to. Ayan. Ganun lang po ka-basic magtanggal. Ang magkabit naman po, hatak nyo po ng ganyan. Pindutin nyo tong baba nya. Tapos, pantay nyo lang. Ayan. Nakabit na. Wala naman, ganun din. Hatakin nyo po ito. Pindutin pa baba. Yan. Ganun lang po ka-basic. Pang thumbnail. Ganda guys. Ang ganda, grabe. Sobrang comfortable. Kung nagtatanong kayo sa visor guys, hindi po siya dual visor. Single visor pa rin po siya sa ng mga Neo series. Pero, ang ma-assure ko sa inyo guys, sa visor na to, gamit ko siya tuwing umaga, tanghali, gabi. Hindi na po ako nagpapalit ng clear lens, kundi ito na pong mismong gold visor. For your vision ng visor guys, ito ay scratch resistant na po siya, polycarbonate. 100% UV 400 protection na po siya. Optical grade visor clarity na po siya. ABS composite shell na rin po siya guys. Ito yung magiging logo natin. Shoutout kay Daniel Artwork sa kanyang magandang obra. Ayan yung ating logo. Soon magpapaprint na tayo ng sticker. Number 1, Ven graphic stickers natin para mapamigay tayo sa inyo, sa mga subscriber natin o mga ka-team Spyder natin. Ating review dito, ang masasabi ko lang guys ay worth it to buy. Hindi masasayang yung pera mo pag nag-Spyder helmet ka. Soon guys, mag-unbox pa tayo ng iba't ibang klase ng Spyder helmet. Siguro magiging collection ko ng Spyder helmet. At may bago tayong i-unbox guys na helmet. Soon. Shout out po. Romina Segi, best friend ko po yan nung college ako. Diyan ako nangungopya nung zoology. Shoutout din kay Michael Villanueva. Shoutout din kay Emmanuel Palma. Piniem niya ako sa FB page na kung pwedeng makahingi ng sticker, and sabi niya kahit send ko yung logo. Sana makita kita, bibigyan kita ng sticker guys. Hindi lang sa design or hindi lang sa sticker ka nagandahan, kundi sa gawain ni Emman na being isang humble at maging matulungin sa kapwa-tao mo na nangangailangan. Itong review natin sa Spy Racing, maganda talaga. 10 out of 10. Then, dalawa rin po palang binili ko. Siyempre, sa ating OBR in life, di ba? Ayan guys. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo yung ating vlog for today, huwag mo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung bell button dyan. Click mo na lahat para maging updated sa ating upload. It's your boy Kuya Emman again na nagsasabing always stay humble on the road. Peace.